Mr. Jadine, Yad and Foreign Migalab, shout out my friend, how are you? Thumbs up dan Madam Regina, maraming salamat po. Ayan, good morning Madam Regina. Ayan, good morning everyone. Mr. Jadine Migalab, shout out. Patamsak, ayan. It's saan? Anto Madam Premier mo? Miss na miss kita. Di kita kinukontak. Lobat ka. Lobat pa ba? Pebrero 2, Happy Heart Month. Ayan. Happy Heart Month. Ayan, madam, nasa bahay mo ako. Tingnan natin. Upcoming premiere from Yaad. Okay, lalabs. No problem. I'm gonna give you likes. Ang dahil mong tao, madam, oy. Thanks, mamos. Thank you din po. Upcoming premiere. Yes po, Yaad. No problem. I'm gonna give you likes. Ang pag-ibig mo, kalod pa ba? Ako sa isip mo. Yaad, upcoming premiere shared community, mamo. Salamat po, madam. Salamat po sa pa-share. Kumusta ka? Ang laki ng bahay mo. Dan Yaad Dan from Regina and Charap. Ayan, Yaad Lalab. Madam Regina already connected to you. Kumusta ka? Lang po. Saksak lang natin to. Sherwin Reyes, Lalab, Migalab, shout out. Lalab, Sherwin, kumusta ka na? Ayan, palags naman pa ako sa nakapin. Support natin si Madam. Ang daming tao niyan sa kanyang live kagabi. Ang daming tao. Reyes, on the way. Ayan, Yaad, I'm gonna give you likes. 8 minutes. 8 minutes you have a premiere. Eight minutes. 55. I'm gonna pin your link, okay? Thank you, Regina, from Yaad in Foreign. Ayan, 4 million Migalab shout out, mga lalabs. Ito, ewan ko kailan ako mamuni lagi lagas WH ko. Kasi Lalab, mag-upload ka ba? Kasi sige mo lang play, di ka naman nag-upload ng video. Mag-upload ka, Sherwin. Ilan na ba yung WH mo, Lalabs? Hindi ka pa rin ba nakaka 3K? Hindi mo ba piniplay yung video mo? Walang computer?
Musta ka naman ay okay lang po. Ano, Madam Ara, ito. Busog pa rin. Malapit na. Waiting na lang. 2,468. Malapit na, Madam Ara. Ipapakita ko sa'yo. Waiting na lang. Black Dress Official, Lalab, Migalab, shout out. Nag-trekking na yun, pero lagas, ganun talaga, Lalab. Single Mommy Vlog. Ma'am Vlog. Hello, host. Ayan, Migalab, shout out po, Single Mom Vlog. Dan, share and salamat po, Lalab. Black Dress, Lalab, thank you so much, my friend. Malapit na, Madam Ara. Ang pag-asa. How are you today? I'm good, Lalab. Coming LS. Ang magpasya. Salamat po, Ailinski. Ayan, from Black Dress. Lalab, thank you so much din po. Single Mom Tamsak Dano. Salamat po sa patamsak maano. Single Mom Vlog. Meron ka na pong jacket. Bakit wala pa rin? Upcoming LS. Wala, bakit wala? Hindi ko pa napindot. Muhammad Elindi, how are you, my friend? Miguel Love, shout out, Muhammad. Ayan, salamat po sa inyong patamsak. Madam, may premier pala si ano. Where are you now, ano? Nasaan na si ano? Yaad, you still here? Yaad. Nag-start na yung premiere niya. Dan sa nakapin from Black Dress. Salamat din, host. From Single Mom Vlog. 5 minutes. Edren Kalima, Migalab, shout out. Dahil ito'y kalabis lang. Single Mom on OTW po. Sana all Ailinski from Black Dress Official. Mohamed Lala, how are you? From Morocco. Mahal pa rin. Ayan, Black Dress, nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin. Ayan, Madam Regina, dan na po si ano po, si Single Mom Vlog. Ang magpasya. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Yaad, you still here, Yaad. Ayan, Single Mom, may available 10, 20, 30, 40, mga lalabs. Baka meron kayo dyan mga available na alagad. Pwede kayong mag-barter dyan, mga lalabs. From Single Mom Vlog. Meron siyang 10, 20, 30, 40. Dan Ailinski from Black Dress Official. Ayan, thank you so much, my friend. Eric Garcia, Miguel Love, shout out, lalabs. Eric, how are you, my friend, Eric? Ayan, si Eric Garcia po nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin, mga lalabs. Ano, Yaad? You still here, Yaad? Ayan, meron pong premier si Yaad, mga lalabs. Ba mo na kita, Madam Regina, ha? Yaad!
You still here. Ayan, gura na guys from Single Mom Vlog. May ano po, may premier po ang nakapin patamsak naman po. Ayan, 2 minutes na lang. 2 minutes na nakapin po, 2 minutes. Gary Ok. Hi, host. Gary Ok, Miguelab, shout at lalab, Gary. Yan, Gary, bigyan kita ng jacket lalab, Gary. Gary Ok. Hi, host. Yan, lalab, may jacket ka na. Single Mom Dan po, dikit from Ara and Elo's vlog. Ayan, 6 million po, Miguelab, shout out. New here from Gary. And lalab, Gary, meron ka ng jacket lalab. Vlog Dress Official, nagbaba ng bahay. Single Mom Vlog, ayan, meron siyang available mga lalabs. Host, are you Pinay? Yes, I am Pinay, Gary Ok. And how about you, my friend? You're from which country? Gary, how are you? Which country you are living? Ayan, 5 million Miguelab, shout out. Support naman ako nakapin mga lalab. May premier po ang nakapin. Madam Ara, sumunod po kita, Madam Ara. I'm half Pinoy. Where you are living to, Gary Ok? You are from America? Wow, mashallah. Sana all. Your mother, in California. You are from California. Wow, mashallah. Very nice place, lalab. Gary Ok. Ido kasi BNN. How are you, my friend? Miguelab, shout out. It means your mom is from Philippines and your father from California. Wow, sana all. Shukran. You know how to speak Arabic. Black dress. Ayan. Hi from Eric Garcia. Hello. Lalab, ay maglablaban tayo. Pa-support naman. Pa-support naman mga lalab sa nakapin. Salam si Hat Dan Sokis si Lalu. Ayan, Eric, welcome from Black Dress Official. Mga lalab, nag-breakfast na ba kayo mga lalab? Meron ako ditong mga lalab, sweet potato. Meron tayo ditong sweet potato mga lalab, orange siya. Mainit pa kasi. Single Mom, thanks sa sukli from Ara and Elo's vlog. I can read a little. Okay. Dating dikit na kapin, paayuda hos, full pack hos. Ayan, paayuda raw. Paayuda, make shout out. 5 million Miguelab, shout out. Your lap is so cute. Thank you, Gary Ok. Thank you so much, my friend. Sa nakapin plus 10. Ayan, yeah, lalab, you still here, lalab. From Black Dress, ayan. Plus 10, they will give you 10. 10 ayuda, single mom, tara pa ayuda host. What did you eat, orange or sweet potato? That one is a orange, sweet potato lalab, orange color. Eric Garcia, nagbaba ng bahay, 7 million, 10 thumbs up. Thank you so much, everyone. Black Dress Official, nagbaba po ng kanyang bahay. Thumbs up, bell all tayo, 20 single mom, paayuda host, from paayuda host. Ayan, single mom lalabs. Ano daw kayo lalab? 20. Thumbs up, bell all. Saya akan manjeryakan tugas yan lain. What's that lalab? I can't understand. Idaw kasi BNN, you are from India lalabs? Idaw kasi BNN lalab, you are from India? What's that? What kind of, this one? You're from Indonesia, sa? Single Mom Vlog, go! Go daw, payo daw host. Go daw kayo ni Single Mom Vlog. Our host is Guapa from Gary Ok. Yes, thank you so much, Sir Gary Ok. Thank you. Triple Arrow, Miguelab, shout out, Triple Arrow. Add as moderator. Review and remove. Ayan, Triple Arrow, lalab, meron ka na pong jacket, Triple Arrow. Ayan, paayuda host, 3.13 ka, 15 thumbs up ka, single mom, pa-declare house ko po.
Mega love shout out host from Triple Arrow channel. Ayan, Triple Arrow, thank you. Heidi Nati, mega love shout out lalab. Yaad, where are you now? Wala na si Yaad. Come and join us celebrate Daddy C 85 birthday with Mommy Culver Farm vlog on February 9, 2:30 p.m. and Miss Jo Incarnation on February 13, 2 p.m. Ayun mga lalab, see you all there. Heidi Migalab, shout out from Black Dress. Triple Arrow channel nagbaba ng buy. 9.46 ka. Ano pa ayuda host? From Single Mom Vlog. Ayan pa ayuda host. 9.46 ka daw lalab. On the way na si Single Mom sa'yo. Mga lalab sa nakapin po, nag-start na po yung kanyang premier mga lalab. Pasupport naman pa ako sa nakapin. Tamsakan po tayo Single Mom ha. From paayuda host. Ayan, ilan po tamsak ko from paayuda host. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Ilan po tamsak ko? Nag-start na siya ata lalabs. Tingnan mo na lang lalabs kung ano, nadagdagan. Nag-start na ata. Why is it your eyebrow is mad, ma'am? No. My eyebrow is mad? Not mad. Ano? Gary Oak. Not mad lalaboy. Kapatid Triple, Migalab, shout out. Sir Brochito, love you to Sir Brochito, Migalab, shout out. Sir Brochito, good morning. Nagkape ka na ba? Black Dress Official, nagbaba ng bahay. Ang sabi niya, ano daw, mad daw yung aking ano. No, this one is like this, ano. Saan na siya? Gary Oak, not mad lalabs. It's normal. You're cute, ma'am. Thank you, Gary Oak. Thank you, lalabs. Thank you. Mad daw. Not mad lalab is like that. Black Dress Official, hello from Brochito channel, Sir Brochito. Mad daw sabi niya. $4.13 ka, congrats Yaad. Next Island Ski from Black Dress Official. Can I call you ma'am? No problem lalab. Gary Oak, no problem lalab. But my eyebrow is not mad, ha? It's like that. Ayan, 18 thumbs up. Thank you so much. 18 thumbs up. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Salamat po Brochito channel from Black Dress Official. Natuwa tuloy ako kay Gary. Black Dress Official, ayan, nagbaba ng buy, Black Dress. My mommy Islandsky, no problem lalab. You call me mommy. Daddy Gary. Oh, I call you daddy. 2 million, 18 thumbs up. Thank you so much. Yaad Dan. Tingnan natin si Yaad. Kung ano. Ayan, tapos na siya. Madam, saan na yung ano, papatam sa kanong Madam Alright, pin natin. Hanapin ko na lang.
I thought it's mud. No, lalab, it's like that, not mud. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Ayan, Premier Dan, Yaad. Yaad, lalabs. Premier na Dan na lalabs, oy. Can I be your daddy, mommy, island ski? No problem, No problem, Gary Oak. Vera Global, oy, Miguel Love, shout out Madam Vera Global. How are you po? 319 thumbs up, thank you so much. Vera Global, you're from Brazil. I am correct, Vera Global? You're from Brazil, Boa noite, my friend. Vera Global. Sir Jay, kung time, Miguel Love, shout out. Dan like host, support one another, guys. Video premiere. Let us spread love. God bless everyone and have a nice day. From Jay kung time. Sige, tamsakan natin yan, lalabs. Patamsak naman ako nakapin, mga lalabs. May premiere din pala to. Ayan, upcoming premiere nakapin kay Madam Ara, mga lalabs. Patamsak naman nakapin, patamsak. Jay kung time, Miguel Love, shout out. Vera Global, nagbaba ng bahay. Vera Global. Ang laki na pala ng bahay ni Madam Ara. Ang sipag niya kasing mangisda sa lagi siyang naka-live. Pinay, are you so happy? I have fun with you. Upcoming Elysian Manay. Ayan, sige po. O kaya, Madam, minsan tatamad akong mag-live. Tatamad akong mag-isda. Alam mo naman. Ang laki na ng bahay mo, Islandski. Oh, yes, no problem. Gary. This one, your main channel, lalabs? Can you thumbs up on the pin, my friend Gary Oak, Ara and El's vlog? Can you give her likes? She always quote bangus. She always quote bangus. Where's bangus, lalabs? I love bangus. I love it. Kabian, Jessie Harang. Miguel Love, shout out, Madam Yan. Vera Global, Madam. Ayan, Sir Bruchito. Miguel Love, shout out po. Sir Bruchito Channel. Kumusta na, Sir Bruchito, yung nakausap mo? Ano na siya? Napiplay mo na siya? Bibili siya ng W8 sa'yo? Palablab po, salamat. Ayan, patamsak naman upcoming, mga lalabs. LS on the pin. Kabian, Miguel Love, shout out to all. OFW ako dyan, lifestyle, tamsak host. OFW ako, lalab, Miguel Love, shout out. Kabian, Jessie, nagbaba ng bahay. Harang from OFW ako dyan, lifestyle. On the way, Ara from Kabian, Jessie. Kabog official, lalab, Miguel Love, shout out. I will cook daing for you, my wife, Islandski. Wala, you call me now wife. Gary, you're so fast, lalabs. You're so fast. Yes, I love bangus, lalab. I like fried bangus and also, but if you fry the bangus, it's very scary, lalas. Because this one is cooking oil is too much dancing. Too much dancing. If you did not cover your kawali ba kawali. If you did not cover the kawali, this one cooking oil is too much dancing. Dancing sa Call me your husband, Islandski. Dan na po sa nakapinform kabog. Dancing sa this one cooking oil if you didn't cover your kawali. Patay tayo nito, tayo nito, dugo-dugo yung speak Tagalog, I understand a lot. Okay. Why you not tell so early so that I speak only Tagalog? Speak Tagalog, I understand a lot. Lala, pag nagprito ka ng bangus, grabe talsik-talsik. That's why I tell that like dancing cooking oil. Ay, Vera Global, Dan Ara from Kaabian. Yes. Vera Global, lalabs. Vera Global is from Brazil.
Arain Elos Vlog Dan from Kabog Official. Patamsak po nakapin mga lalabs, nakapin. Nagsialisan tuloy kasi panay English ako. Ayan. English Taglish tayo mga lalab. At least naintindihan ako ni Gary Oak. English Taglish. Ayan, patamsak nakapin. Tamsak Danos from Jomar Onyate. Lalab Jomar Migalab. Shout out lalabs. Salamat lalab sa iyong patamsak. The fish will dance like twerk. It like Miley. Vera Global. Yes, Gary Oak lalabs. Thank you. And I love also I like the bangus. Paksiw bangus. You know paksiw that you stay in Philippines long time. Gary Oak. I love paksiw also. You mix white vinegar. And you put this one, talong. Wow. And fried bangus, I love it. Vera Global, Jomar Onyati lalabs. Ayan, Migalab, shout out. Kaabian Jesse Dan po from Kabog Official. Kabog Official Dan, Letson padikit main mo. Ayan, from Madam Ara and Elos Vlog. Kaabian Jesse Dan po from Kabog Official. Vera Global lalabs. 5 million, Migalab, shout out. Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin. Ayan yung nakapin po. Meron po upcoming LS. Palablab po, salamat from OFW ako. Iglalab, tamsakan natin yan. Dan pin, tamsak dating dekit. I love Brill. Yenong bangus. Wow, I love it. Gary Oak. I love Brill. Yenong bangus lalab. Napakasarap. Yummy. If you make this one for me, maybe I'm gonna eat a lot of rice. Okay, Idol Ara from Kabog Official, but so many bones. Remove the bones, lalabs, Gary Oak. But so many bones daw. Remove the bones, lalabs, so that if you eat continuously, these bones will disturb you when you are eating. Ayan. Single Mom Vlog Dan, 2015, 35, tamsak, 331, 315. Ayan. From Paayo daw, single ma'am. Dan na po si Paayo daw sa lalabs. Ayan, Jomar Onyati po, nagbaba ng bahay. Jomar Dan po from Kabog Official. Ayan, lalab, Jomar Dan na si Kabog sa lalabs. Speak Tagalog to me, I understand. Sige na lalabs. Okay. FW ako Dan, beautiful nature from Ara and Ella's Vlog. Nasa Pinas ata si OFW dya. Di ba lalabs, nasa Pinas ka ngayon? Ayan, Albay Mountain Adventure. Wow. Taga Bicol ka ba OFW lalabs? Aradan from Vera Global. Lalab, OFW ako, Bicolana ka ba? I think it has 100 bones. That's why, lalab, I told you that tanggalin mo yung mga bones. Kasi pag kumain ka niyan, istorbo lang. Baka matinik ka pa. And 3 million Migalab, shout out mga lalabs. Vera on the way from Ara and Elos Vlog. Lalab, Vera on the way si Madam Ara. Ang laki na pala ng bahay mo, Madam Ara, sa 8K na. Sana all. 5 million, Migalab, shout at patamsak na kapin. Nagtamsak ka, single mom? Kung wala ka tamsak, huwag ka na magdikit. Ayan, from Paayo dahas. Tapos na ata siya lalabs, Paayo dahos. Tapos na sa bahay mo lalabs. My siblings keep fighting on me when my mom cook bangus. Billy, I love it also. Where you are here in the Philippines, Gary Oak? You are from Bisaya? Where lalabs? Kanugdan, from OFW ako. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Mga lalab, patamsak naman po sa nakapin. 2 days pa pala to. Road to 10K na pala si Madam Ara. Ay, road to 9K. Ayos yung post mo, Madam Ara. Pang FHM.
Yung post mo ba? Pang FHM. $3 million Mega Love, shout out! My mom is a Bisaya. Okay. Your mom is a Bisaya. Okay. That's why. We're in Bisaya, Gary Oak. Because I have a lot of friends from Bisaya. I also like bone marrow. Bone marrow of beef ng baka lalabs. You love also this one, nilagang baka? I love nilagang baka also. Who is cover girl you host? That one, Ara and Elo's vlog. On the pin. Vera Global Dan connected from Ara and Elo's vlog. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. It means, Dariok, you already married. Your wife is Filipino also? You are single or married? Vera Global Dan connected from Ara and Elo's vlog. Mo ako, niwala sa iyo ang puso ko. In the place of wakwak, Sikihor. Oh my God. You know that one, That's the place of wakwak is scary place. Tumas wakwak there. Bulalo, the one, sinusut-sut. Oh, lalab, masarap yan, bulalo. I love bulalo also with a lot of, gulay. DTS, Tamsak, beautiful host. Lalab DTS, Migalab, shout out. I have a Pinay GF. Okay, you have a Pinay GF. Okay, Lalab, no problem. You already, taken. Ara and Elos vlog. Mga lalab, patamsak naman po sa nakapin pa support upcoming LS ni Madam Ara. Your Pinay girlfriend here in the Philippines or, she also there in California. You are living in California now, Gary Oak? Ayan, 3 million Mikalab, shout out, mga lalabs. Di mo pinapansin, but moderately cause it can cause high blood. Why like this? Yes! This one, nilagang baka. A lot of cholesterol, lalab, that's why. That's why when you eat this one, don't eat too much. Just, only sabaw. Sip-sip only sabaw. DTS Orkes, apakakabar. DTS, nagbaba ng ba? Yes, in California, pure Pinay, not mix. Okay. Palabla po from FW ako. Dan na po kayo nakapin, mga lalabs. Ayan, kay FW ako naman tayo. Harang from FW ako, DTS Orkes, nagbaba ng bahay, DTS. DTS Dan, my mom eat for bone marrow, but this one is a lot of cholesterol, lalabs, ha? Mostly I saw this one, mukbang. Nakikita ko to, lalab, sa mukbang lang. Yung mga bone marrow, sinisip-sip nila. Thanks, Manay from Ara and Elos Vlog. Salamat din po, Madam Ara. Sunod na pagpunta mo dito, Madam, meron na akong anak. Makita mo sa live ko. Malapit na tong lumabas. Panay sipa-sipa. Nakikinig lang to sa akin kasi sabi niya maingay daw ako. Maingay si Mama.
Ano to? I also like tilapia. Yes, lalab, fried tilapia. And also ginataan lalab. You mix this one, pechay. Gariok. Gustong-gusto mo na yung yung Filipino food. Salamat sa pinhos. Ayan palablab na kapin mga lalabs. Taga Bicol ka pala ano. $3,024,000 thumbs up. Thank you so much. Iyo po Albay at ano ka pala lalabs? Bicolana ka pala, OFW ako. Saan ka lalab sa Bicol? Ay, taga-Albay ka pala. Yes, host, I scolded my mom, stop eating bone marrow, you can get high blood. Yes, lalab, it is true, Gary Oak. Tell to your mom, stop eat too much. Just eat only one piece. Enough. Then sip sabaw, enough. Don't eat a lot of bone marrow. It's cause of high blood. Are you juntis? Lalab, yes. FW ako, Jaa Livestock. You understand Tagalog. Eric Garcia, ayan. Nag-i-English siya lalab pero nakakaintindi siya ng Tagalog. O lalab, mga everyone, sa totoo lang, kabuanan ko na ngayon lalabs. Nag-waiting na si host. Malapit na lumabas yung kanyang baby. Eric Garcia, di lang halata kasi nakaupo si host, mga lalabs. Are you juntis? Sabi niya, are you juntis? Yes, Gary Oak. Eric Garcia, nagbaba ng buy. Eric, 2,024,000 thumbs up. Mega love, shout out. O lalabs, hintay na lang, hintay. Malapit nang lumabas. Eric, dating dikit. Lalabs, done view. Ayan. Can I see? Lalabs, no. Why? Yes, I have big tummy. I have a Pinay mom from Gary Oak. Dan na po, 9.48K ka na from single mom vlog. Payo the host. Dan na sa'yo lalab si single mom. Hinanit ko. Kanina pa siya, Madam Single Mom, kanina pa siya dan sa'yo. Hayaan mo na kanina pa siya nag-shout out. Minsan talaga kasi ang hina ng wifi, kahit saan. $3 million Migalab, shout out. Oo, nakita ko from Single Mom Vlog. If I speak English, you can answer in Tagalog. Yes, no problem, lalab. Gary Oak. You speak English, I'm gonna answer you Tagalog, no problem. Nawala nga net ko. Okay lang yan, lalab, single mom. Okay lang po yan, madam. Umalis na ata siya. Hindi na siya naghintay sa'yo. Basta nag-shoutout siya kanina, tapos na daw siya. You eat also, adobo, Gary Oak. You are eating also, chicken adobo? Pinas Wi-Fi is so slow. Yes, Gary Oak. Sometimes my internet connection is not working good. That's why. But today it's little good. Inshallah later on, walang mag-building. Kasi pag may nag-building, patay. Start na ng loading. Oo, nakita ko from Single Mom Vlog. Ayan, 24 thumbs up, 25. Thank you so much. 6 million in the house. Thank you so much, mga lalabs. Oo nga, dito sa Saudi, mahina. Dito rin lalabs, ang hina. Minsan mahina lalo na pag sobrang mahangin. Ang hina ng humba also from Gary Oak lalabs. But Gary Oak, I didn't eat pork. Dan adobo from backyard.
Lalab, salamat FW ako. I tell you speak Tagalog to me. Oo, Lalab. Nalimutan ko. Sige. Nalimutan ko when you speak English and then I'm gonna, reply you Tagalog. Okay, Gary. 30, may available 30 sa single mga lalabs. Ayan, baka meron kayong mga dyan, alagad lalab. Ako kasi, sa tulang mga lalabs, yung aking alagad, hindi ko siya magamit sa ngayon. Pinapahinga ko muna sa kana lang. Kaya hindi muna ako makapagbigay sa inyong mga lalab ha. Kasi hindi ako makadikit. Hindi siya dumidikit na palo ni Lolo. Sana all may pa-backyard adobo. Kasi FW lalab, marami kaming manok nandyan lang sa backyard, nag-iikot-ikot like hair lab, so mahina. Marami kaming manok FW ako. Yung manok na naggalagala lang sa backyard. Kung gusto mong manghuli, manghuli ka lang ng isa fresh na fresh. Jijak MHD, Migalab, shout good morning us from Indonesia. Lalab, Jijak, how are you my friend? Thank you for coming my live. You are from Indonesia. Assalamualaikum lalabs. Ayan, 3,026,000 thumbs up. Lolo, follow your account. Yes, opo. Napalo lalabs. At Lolo, follow may alagad. So, hindi ako makabigay lalabs. Pahinga muna lalabs, pahinga. Nasobra na ata sa dikit. Kaya pinapahinga muna ni host. Jijak MHD lalab, you have now moderator. Thank you for coming lalabs. You have now moderator, my friend. Like native, it's to cook soon. You need to boil it in an hour. O lalab, hindi naman ganong matigas lalab. Masarap yan lalab, fresh na fresh kasi huli mo ng buhay pa. Tapos mo siya, kakatayin. Wow, ang sarap ng karne, napaka-fresh. Yes, then also funny from Gary Oak. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Palablab din po ako sa aking short video mga lalabs. Dragon Gaming, hey Islandsky, Migalab, shout out. Dragon Gaming, how are you my friend? New video from Gary Gaming. How are you Dragon Gaming lalabs? Bright Memory Infinite Part 1. Watching sa'yo, Dragon Gaming? Good, and you, I'm good also. Dragon Gaming, thank you so much. But I like Lechon Native. Yes, lalab, dito sa Pilipinas, maraming Lechon Native. Order ka lang lalab online or else punta ka dyan sa mga nagtitinda ng mga lechon. Number 1 ang Philippines sa mga lechon. Vera Global lalabs. Vera lalabs, Migalab, shout out. 4 million, thank you so much. Ikaw, sinta, dati-rati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Hindi na alam mong na-miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Philippine single mom in Japan, Migalab, shout out po, Madam Philippine single mom. Mga lalabda na po ba kayo sa nakapin? Ayan, 27 thumbs up. Thank you so much, Madam Philippine single mom. Thank you po, thank you. Ayan, dan na po ba kayo sa nakapin mag-thumbs up mga lalabs? Ayan, kay single mom naman tayo. Lala.
Ayan, 3 million. Migalab, shoutout 3 million. Single ma'am, di ka naman nagtamsak from paayuda host. Madam single ma'am, di ka daw po nagtamsak, madam. Ang pag-ibig mo ay sumadanggal in your back cause your juntis. No madadanggal here, Gary Oak. You know why? Sa labas ng aking bintana maraming bawang. Hindi dumidikit from single mom. Walay manananggal dito, Gary Oak. I'm also manananggal. If you're here, I'm gonna pupuntahan kita. Dapay sinabi mo. You also host native, so hard also from Gary Oak. Dapat sinabi mo. Sorry naman, lalabs, paayuda host. Hindi raw lalab makadikit. Ayan, 4 million, Migalab, shout out. Ayan mo na, lalab, sometime na lang, lalabs. Hindi naman niya siguro akalain, lalab, na hindi nandidikit yung kanyang likes. At least yung kanyang banana dumikit naman, lalabs. Hindi ko alam na hindi dumidikit. Ganon talaga minsan, lalab. Minsan talaga pag hindi dumidikit. Nasobra na siguro yan sa dikit. I told you speak Tagalog in answer. Yes, lalab. I always forget. Madam Ilma Abayon, Migalab, shout out po. Salamat po sa patamsak. Madam Ilma, Migalab, shout out po. Salamat po, salamat, and God bless everyone. No problem naman yun, host. Pag ayaw dumikit at ayaw magtamsak, balik agad sa host para alam, para hindi na maghanapan. You're so cute, host. You like bananas. Banana. What banana? Gary, thank you, lalab, Gary. Thank you, Gary Lalab. Ang malaga, banana dumikit. From single mom. Okay na yan, paayuda, lalabayan mo na lalas, minsan talaga ganun. Ma'am Elma Danda, Migalab siya, tate. Ayan, 3 million, Migalab, shout out, mga lalabs. Single mom, malaki na rin pala yung viral, racing motor and mid-sayap. Sa Mindanao pala to, lalabs. Dati man tayong dikit, Madam Single Mom Vlog. Daming tao. Ayan, Madam Elma, welcome host. Migalab, shout out, paayuda from Elma Abayon. Single mom, 20 tayo from Elma Abayon. Single mom, madam, 20 daw kayo ni Elma Abayon. Please like and share the LSO boss. Let's make her live viral. Inshallah, Gary. Thank you so much, my friend, Gary Oak. Thank you, my friend. Dapalod, nganod pa. Bibili pa lang. No worries po, single. Di ko kailangan kasi ang banana. Kailangan ko tamsak kasi para sa views. Diyan tayo kumikita sa views. Ako, paayuda host. Alam mo bang dati hindi naman ako lagi nag-upload ng short video. Ngayon, nag-upload ako parang every 2 days nag-upload ako ng short video. Kasi alam mo ba, nakakapataas pala ng views yun, yung short videos, kaysa yung yung mahabang mga video ina-upload. Yung mga short, nakakataas ng views.
Pag nagba-viral pa yung views, ay yung short, meron pang libreng 10 banana. Siguro si Lolo na nagbibigay nun. Bahay mo, Madam Elma. Yan si Madam Elma po, nandyan yung link niya. Load pa ba sa isip mo? Ayan, si Madam Elma Abayo nagbaba na po ng kanyang bahay. Opo, malaking tulong ang short, lalo na sa views. Opo, kasi sa akin, ano ba yun? Isa lang naman yung, try ko lang naman yun nung mga nakaraan yung, yung pansit bihon. Bigla siya nag-viral, nag 1.3. Tapos nadagdagan ako ng 10. Dati nasa 3K, maigit lang yung yung banana. Bigla siyang umakyat mga lalad, nakataas din siya ng ng subscribers. Bahay mo, 13.7K or 18.7K. Don't forget to like, comment, share, write the bell so that you will be notified to the latest upload of Islands Vlog. And most important, subscribe. Mike, Gary Oklalab, maraming salamat, Lalab. Maraming salamat. Lalab, my friend. 13.7 daw po siya, Madam Single Mom. Curati. Okay, from Single Mom. Alam mong miss na miss kita. Lobat ka. Lobat pa ba? May member ka ba, Palikitan Host? Meron, Lalab. Ngayon kasi payo daw, hindi dumidikit yung alagad ko ngayon kaya hindi ko muna ginagamit, Lalab. Hindi muna ako nag-barter. Ayaw dumikit, Lalab, na palo. Samira Chuchay, Backyard Garden, how are you? I am good, Lalab. Miguelab, shout out. I won't go to sleep when you have live. I enjoy a lot. Gary Oak, Lalab, if you feel sleepy, Lalab, yala, tulog na ikaw. New video from Dragon Gaming, 67 thumbs up from Elma Abayon. Maraming salamat, Gary Lalab. Pero kung inaantok ka, Lalab, mag-sleep ka na. 1 thumbs up from Single Mom Vlog. Ayan, nag-ikot na naman tayo, nag-stack na. Kumusta? Start na ako from Elma Abayon. Whose account ko is Punk by Lolo. Bakit? Siguro kasi hindi ka sumusunod sa rules ni Lolo. Gary Oak, anong nangyari? Sana didikit sa'yo ang tamsak. Ako, Lalab, hindi muna ako nag-barter kasi nga yung aking hintayin ko muna siyang matanggalan ni Lolo ng Kumusta ka? I have short video, Gary Oak, Lalabs. Baba ko yung aking, short video. Wala pa to, Lalab, 1 minute, Lalab, Gary Oak. Pa-watch naman ako, Lalabs. Hindi man tumahabang mahaba. Wala pa siyang 1 minuto. Wala pang 1 minuto ito, yung aking short video. Mega love shout out from Manong Bulilit Mix Vlog. Pang 28 thumbs up host. Lalab, Manong Bulilit Mix. Salamat po sa patamsak. Maraming salamat and God bless you po. 2 press mo ang tamsak, kakapit yan. From Pretty Elma. Lalab, 2 tamsak daw.
Pag tinamsak mo una nawala, tamsak uli. Host, your account is punked by Lolo. That's why you can trade banana. Okay. Yes, lalab, yes. No, they might see your, panty. Maybe lalab after, after 2 days. Patam watch po from Manong Bulilit. Sige lalab, tingnan natin to. Ano to, premiere mo? Ano to, Pais Spelled Trip Grade School. Welcome back, YouTube. Manong Bulilit, ayan lalab. Dati man tayong dikit. Field trip. Ayan, daming bata. $3 million, Mega Love, shout out 3 million. Matay, ito'y pangarap lang. Ang mga puso, sakit pa rin ang paglayo. Damdamin, mahal pa rin. Puso ang magpasya. Palablab naman ako mga lalabs sa nakapin mga lalabs. Ayan si Blood Decoder. Kawa 1K lang yan mga lalabs. $3 million Mega Love, shout out. Ayan, thank you so much dyan mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Pagsuyo, pangako. DTS Orchestra nagbaba po ng bay. DTS. Ayan, DTS Orchestra po nagbaba ng bay. Lablabin natin mga lalabs. Palabis lamang ang mga puso pa rin ang paglayo. Mahal pa rin magkita, mayroon pang pag-asa. Puso ang magpasya. Jerry Kanja, lalab, Miguel, shout out. Tamsak, salamat po sa patamsak. Lalab, kain tayo, orange kamote. Sweet potato. Hindi na pala siya mainit. Kalimutan ko ng kainin. Kain tayo malal ang tamis niya.
Dayan. Kain tayo mga lalabs. Kain kayo dyan. Napakatamis niya. Sobrang tamis. Kain tayo, 5 million, may glove shout out. Kain tayo kang muti mga lalabs. Ayan, Angels 111. May glove shout out, tamsak dan. Lalab, salamat sa patamsak mo lalab. Thank you so much. Kain tayo mga lalabs. Tamis niya. Kain tayo mga lalabs. Yan, salamat po sa 29 thumbs up. Sir Buchito, salamat po sa paharang. Naka-live ka. Kain tayo kamuti, Sir Buchito. Magtimpla muna akong kape mga lalab. Babalik ako saglit lang po. Masarap may kape. Angels, ayan, 111, nagbaba ng bahay, Angels. 5 million, wait lang po, magtimpla lang si host ng kape. Timpla lang ko ng kape mga lalas, babalik po ako. Masarap kasi may kape tapos kamote, ayan. Minodax, lalab, migalab, shout out. Minodax 99 TV, thumbs up host. Lalab Minodax, how are you my friend? Salamat sa iyong pa-thumbs up. Minodax. Ayan, gonna give you moderator lalabs. Ayan, meron ka ng jacket, Minodax lalab, my friend. Migalab, shout out lalabs. Thank you. You're so funny. You cook your carp fish. Yes po, Gary, okay. Niluto ko yan pero natal yung balat. Thank you. Tapos nagbaba ng bahay. Minodax, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin. Mga lab, wait lang malalaba. Kunin ko lang, timpa lang kape si host. Babalik po ako. Wait lang po.
Gary Oak. Dan po 20 mami, 67 to 87. Tamsak, 3.15 to 3.17. So cute, Maui boy. It is Persian cat host. Lalab, Indian Persian, Siberian yan. Kapit tayo mga lalabso. Siberian, Manong Bulilit, nagbaba ng bahay, Manong Bulilit. 5 plus host. Ayan, Gary Lalab, maraming salamat. Gary Lalab, thank you. Ayan, si Madam Ilma nagbaba po ng bahay. Minodax nagbaba rin po ng kanyang bahay. Ayan, 6 million po, Migalab, shout out. Lalab, maraming salamat. Your dog is a cobra. Lumalabas kasi Garyok yung kanyang dila-dila. Kasi yan siya, nakikiliti. Nakikiliti siya ng mga dahon-dahon. Ang aming aso, ganyan siya Lala, mabait yan. Hindi man yan hindi kumakahol sa gabi. Sige lang tulog. Mga lalab, kape kayo dyan mga lalabo. Magtimpla muna ng kape. Gary Oak. Tara. Mainit pa Single mom, thanks po. From Elma Abayon. It's my first time to see a cobra dog. Ay mga lalab, magtimpla kayong kape dyan. Mainit pa. Angels, ayan, nagbaba ng bahay si Angels. I can't sleep if I drink coffee. Mag-inom ka ng gatas, Gary. Yung gatas na maligam-gam. Single mom, dito 20 from Elma Abayon. Madam Single mom, 20 po kayo ni Madam Elma. Ayan, yung sa binaba niyang bahay. Daming alagad ni Madam Single mom. Kung pwede lang sanang idikit yung makipagbartiran, sayang. Diyan sa nakapin Lalab from Minodax. Minodax Lalab, maraming salamat. Bakas ka dyan Lalab, like Ailinski body so hot. Gary Oak, thank you so much Lalab. Gary Oak. Ayan, 6 million Migalab, shout out. 6 million 31 thumbs up. Maraming salamat. DTS Orkes po, nagbaba ng buy DTS. Mga love, kain tayo sweet potato ha. Kain kayo dyan kung meron kayo. Ang tamis niya. Ayan orange color. Kain tayo mga lalab. 3.44K, single mom. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Oo daw, from Madam Ilma. Oo daw po, Madam. Single mom. Oo daw. Ay, mga lalabs, pampautot to. Pampatanggal ng kabag. 6 million, Migalab, shout out. I can sleep fast with the smell of my jeep. Wow, sana all. 94 thumbs up, 3.17 on the way 20. Elma Abayon, Dan Idol. Madam Elma, Dan si Minodax po, pabalikan na lang po. Kain tayo kamuti mga lalabs. Napakatamis niya mga lalabs, sarap. Gary Likit. Sarap niyan, tamis. Your part will be bad if you eat a lot of sweet potato. Oo, Gary Oak. Tama. Nakakatanggal nga siya ng nakatanggal siya ng kabag. Di ba? Nakatanggal ng kabag ang kamote. Kaya mamaya nito, panay naman tayo nito, utot. Ang tamis niya lalad. Minodax.
Ayan, nagbaba ng bahay si Minudax. DTS Orchis ay nagbaba ng bahay. Is your body so sweet also host? Maybe nakita mo siguro yung yung mga video ko noon, yung nasa abroad pa ako niyan, Gary Ok. Nasa ako niyan, nasa UAE. Nung nasa UAE pa ako niyan, lalabs. Nung lang ako umuwi ng Pilipinas nung June last year. June, July, August, September, January, February, March. O mga 10 months na ako dito. Hindi ako mataba, lalab, Gary Ok. Ayan, 5 million, mega love, shout out. Drop. But now, no. Not sexy. Inom tayo mga ng kape. Kape Gary? Inom kayo ng kape dyan, mga lalabs. Sarap, mainit pa. I like the shape of your body. Gary Ok, thank you. Your girlfriend also sexy, Gary. Ayan, inom tayong kape, mga lalabs. Ayan, 4 million in the house. Thank you so much. 33 thumbs up. Eric Garcia po, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Lablabin natin si Eric Garcia. Pagmamahal ko. Wait, I will take off the dress of my girlfriend. She will go to sleep. My girlfriend is a model in California. Wow, really? It's good, lalab. Your girlfriend there with you? Kasama mo ngayon yung girlfriend mo, Gary Ok? Kay Bathala. Lalab, model ni Barista, tamsak, lalab. Salamat sa patamsak mo, lalab. Model ni Barista Pili, ayan, lalab, maraming salamat. Lalab, shout out. Kasi 4 million, thank you. Ko dahil sa'yo. Ang laki ng views mo, lalab mo ni Barista, yung mo. Yung cappuccino ba yun? 3.5. Sa short video mo yun. Norin, lalab, migalab, shout out, Norin. Shout out, host. Lalab, Norin, migalab, shout out.
Haliwala niya ako dahil sa'yo. I saw my girlfriend in a fashion show. Wala lalab. Your girlfriend is in fashion show? It's good. Good morning sa iyo, at sa iba pa, lahat ng nandito sa sa baba. Hello po. Norin Lalab, Miguel Lab, shoot up, salamat Lalabs. Yes, we're in the house of my parents. Okay, Lalabs. It's good, Gary Oak. It means your girlfriend is so sexy. Tenyos, ganda naman. Ay, palablab naman nakapin mga Lalabs. Thank you sa padamit. Ayan, Lalab, maraming salamat din. Palablab na kapin mga Lalab. Ayan, DTS Orkis. Mga Lalab, pati siya kayo mga Lalab. Sino makapagbigay ng ayuda ha? Kasi yung aking alagad mga Lalab, hindi makadikit. Pinapahinga ko muna. Napagod. Napalo ni Lolo. Susunod na lang. I saw my girlfriend fashion show in California. Wow. Okay, from Norin. Ibig sabihin, Gary Ok, yung girlfriend mo, famous. Model pala yung girlfriend mo, Gary Ok. Sana all model. 3 million Migalab, shout out. At gabi. Ayan, salamat sa patamsak nyo dyan. 34 tamsak. Maraming salamat. Every time my girlfriend have a fashion show, I keep on stalking to her. Wow, sana all. You're very supportive, Gary Oak, to your girlfriend. Piso. Maybe your girlfriend is, Heart Evangelista. Tamsak dikit host sa nakapin from Norin. DTS Orkes Lalab, pasuklian si Norin, Dansay Lalabs. DTS Lalab, pasuklian si Norin. Angels 111, nagbaba ng bahay. Now I got her every time I stalk her. Wow. Siguro yung girlfriend mo napakaganda, Gary, at napaka-sexy. Norin, ayan, nagbaba ng bahay si Norin Dites Orkes. Once again, Lalabs. Pabalikan na lang, Lalabs, si, Norin. Dites Orkes, dan si Norin sa Lalabs. Pabalikan na lang. Kumusta ka? Ayan, 5 million, 5 thumbs up, 5 million, 34 thumbs up. Thank you so much. $263 si Norin, North Tiger. Sunod kita, Lalab, ha. BTS Orkes, pabalikan na lang si Norin, Lalabs. Before we are not girlfriend and boyfriend, I spend a lot of money to stalk her and her fashion show. Okay. Kaya nga, Gary, siguro yung girlfriend mo ay famous. Kasi model siya. Model siya sa California. Siguro ang tangkad ng girlfriend mo. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Ayan si Eric Garcia po, nagbaba ng bahay. Sana ulit, Garcia. Ang laki ng niya, channel. You have a big channel now, Eric Garcia.
Ryan Belen, shout out. Ryan Belen, salamat lalab sa iyong patamsak. Ryan Belen. Di iiwan. Good morning from Ryan Belen. Good morning sa'yo, Lalab and Megalab. Shout out, Ryan. DTS Lalab, kindly return to Norin Lalab already connected to your channel. Thank you so much. Nagtayo ng kape malalabs. Oy. Di pa ubos yung kamuti ko mga lalabs. Ubusin ko lang, sayang. Eric Garcia Dansab from Norin. Eric Lalab, Norin Lalab already connected to your channel. Kindly return to her lalabs. Thank you so much. Yan, kain tayo, sweet potato. Yes, every time break, I give her a snack, but I don't put my name. I only put from fun anonymous. Wow. Sana all. Taga-support ni kahapon, Migalab, shout out. Okay, host. Taga-support ni kahapon, Caps kahapon, official. Malaki na rin pala yung bahay niya. Ako'y nangangamba. Dites Orchestra, tamsak old friend to you. From Ryan Belen. Angels 111, nagbaba ng buy, Angels. Is it true onion is so expensive in Pinas? Sobra lalab, sobrang mahal ng onion ngayon dito. Yung malit lang na ganon, magkano na yun? 10 pesos. Better, di na maggamit ng sibuyas, bawang na lang. Saka luya. At sobrang mahal ng dito sibuyas. Kaya pansin mo yung yung mga OFW na umuwi ng Pilipinas. Nagdadala sila ng ng mga sibuyas galing ibang bansa. Kaso lang pagdating sa airport, inaano naman, tinatanggal, bawal daw. Kasi doon sa abroad, magkano lang yung kilo ng sibuyas is mura-mura. Dati nang nasa iyo, magkano yung kilo ng sibuyas, yung malalaki na yon ha. 3 dirham lang yung kilo. Yung maliit-liit, mga lang siguro dirham. Norin, 260 kayo dan po from Ryan Belen. Norin lalab, na sa'yo lalab si Ryan Belen. Pabalikan na lang lalab sa. Kain tayo. Malalab kain tayo ha. And then one time my Jeep caught me putting some snacks. That's why she fall in love on me from I did to her. Wow, sana all. Magtanim kayo ng sibuyas, madali lang tanim yan. Oo nga, single mom vlog, magtanim na lang. Grabe ang sibuyas dito. Sobrang mahal. Akalain mo yung ganun lang kaliit, oh. Sobrang liit, 10 pesos.
Kaya yung iba hindi na gumagamit ng sibuyas. Bawang na lang sa kaluya, pwede naman igisa. Pero pangit pa rin. It is true, it costs 500 kilo. Oh, lalab gari, sobrang mahal lalab. Sobrang mahal ng sibuyas. Grabe ng sibuyas na yan, oy. Panay, taas, taas, taas yung mga bilhin dito sa Pilipinas. Yung 1,000 pesos mo, magkano na lang mabibili mo? Bibili ka ng bigas, bibili ka ng mga pang, hindi ka makakabili ng pang-ulam. Magkano ang bigas? 1 kilong bigas, 45 pesos. Magkano na yon? Oh. Sobrang mahal, Diyos ko. Pati ang isda, ang bangus, 240 kilo. Oh. Magkano sobrang mahal? Lahat dito mahal, Diyos ko. Pati gasolina mahal, asukal, lahat. Pati tinap. Ryan Belen, dan na rin po kay Kwentong Probinsya, nood lang ako 2 minutes. Kung ako dyan, magtanim ako kahit lanson at sibuyas, madali yan tanim. Paano naman yung lansonis, Madam Single Mom? Saan ka naman kukuha ng buto nun? Angels 111 dan po sa Festival of Lights. You feel PGS, sa house you. Ryan ba nagbaba ng bahay, you will less than onion in the stick Tagalog. Huwag mo nang lagyan gariok para makatipid. Noren TY po from Ryan Belen. Even girlfriend mahal. Sana all. Rodi Reta Lalab 716. From Rodi Lalab Migalab, shout out Rodi. Eric Garcia ng bahay. Nancy Tatay, mahal, palitan ngayon, lalo na bumababa. Kaya nga lalabs, oy. Ayan, Angels, nagbaba ng bahay, Dites Orkis Dansa from Norin. Ayan, 6 million, Migalab, shout out. I thanks God for everything. Sa akin. Ayan, 4 million, Migalab, shout out mga lalabs. Noren +1 from DTS Orkes. Ayan po tayo kay Noren mga lalab. Baby pa yung bahay niyan. Ba mo yung bahay mo, Noren? +1 ka daw lalab from DTS Mami from Elma Abayon. Mami, dan na sa'yo si Elma, Madam Elma. Alam di sangalian 32. I am watching your video, DTS Lalabs. Salamat, single. Ayan, 94. 1114 thumbs up. Sana lang laki ng bahay.
Ayan, 6 million mega love shoutout po. Birada. And palablab po kay Nurin, baby pa yung bahay mga lalab kay Nurin. 6 million mega love shoutout, 38 thumbs up. Salamat dan sa you ma'am from Single Mom Vlog. Ma. Host tayo 20 from Ilma Abayon. Madam Ilma, hindi pa ako makadikit ngayon na ano yung aking mga alagad. Napalo siya, Madam Ilma. Hindi ko muna ginamit. Nag-welding na ama, oh. 9:20 na kaya. Carlos Miguel, Miguelab, shout out Carlos. Kontak ngunit lobat ka. Carlos Miguel, Lalab, Miguelab, shout out. Meron siya ng jacket. Can I ask? Yes, Lalab. Ano yung tanong mo? Okay, what is your question? Don't get mad. Not mad, Lalab. Ayan, 6 million Miguelab, shout out. Harang ulit. Sayang nga, Madam Elma eh. Pag okay na, after 2 days siguro. Thank you, DTS. Elma, meron pa ako, Madam Elma. Meron pa daw po si Madam Single Mom Vlog. Tapos na ikaw, ma. Hadi, bintana. Because you didn't open the window. Kau cinta. Miguelab, shout out host everyone from BCIB. BCIB Lalab, Miguelab, shout out Lalab. Kumusta ka na, Lalab? Harang, salamat sa paharang. Angels 111, nagbaba ng bye, Angels. Miss na miss kita. Kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Pag-ibig mo. 6,031,000 thumbs up. Ayan, BCIB harang, salamat sa paharang mo, Lalabs. Host, Carlos Miguel, yes po, Lalab. Ano yan, Lalab? Carlos Miguel. I'm not mad, Lalab, ha? I'm not mad. Only my eyebrow. Ayan, palablab po ako nakapin, mga Lalab. Kay Norin. 265. What can I do? What are you talking, Carlos Miguel? Bala ka sa buhay mo. Bicor Studio Dan from Norien. Pag-ibig mo sa isip mo. This one is not good, Carlos Miguel. Don't say that. Don't put in my, comment. Not good, Carlos Miguel. Why like this, Lalab? We are respecting each other here. We are friend here, okay?
If you do this, Lalab, don't put any comment there because everyone will see your comment there. Single mom game from Elma Abayon. Madam Single Mom. So sorry, host. Yeah, if you do this one, Lala, no need to put comment there. Everyone will see. Game from Single Mom Vlog. Sa'yo naman si Papa Mikian, ma. May pabanwan ba kita pa? Pabanwan. New video from Dragon Gaming. I ask your permission, host. Ayan, 2 million mega love shout out. Baby, bababahay. Then po sa nakapin from Elma Abayon. Elma 20. Ayan, Madam Elma 20 daw po from Single Mom. On the way na siya, Madam. Thank you, Miss Elma from Norin. 5 million mega love shout single. Baba mo yung video. Madam Single Mom, baba mo daw po yung video. Secretary ni Mildred 1979 vlog, 40 million thumbs up here. Secretary ni Mildred, mega love shout out po, Madam. Yan, bigyan po kita ng jacket. Harang, salamat po sa paharang po, Madam. Secretary ni Mildred, salamat po. Harang, salamat po sa paharang, Secretary Mildred. Salamat po sa paharang-harang. $88 thumbs up, 3.19. I'm doing it for 5 times. So sorry. It's up to you, Carlos Miguel. On the way, 20 from Elma Abayon. Nag-ano na siya, mga lalab. Naglulo na ang bot. Kabila ng ating mga away, yaw mo na sa akin, patuloy kang mamahalin. Sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ako ay baby, tawad na kita. Ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Single mom, tamsak, dikit, dan sa'yo, pasok lipo, please. Hintayin mo na lang, Lalab Norin, magbakas ka, Lalab. Nagbartir sila ni Madam Elma Abayon. Magsukliyan sa'yo, Lalab, mag-ano ka lang, Lalab, magbakas ka. So sorry, host, no problem, Lalab. Host, iba epekto ng kamote, no? Oo, Lalabs. Iba talaga yung epekto ng kamote, may naglulo na, oy. May naglulo na dyan, oy. Nagpaalam pa. Hindi na lang sinarili. Paanong bakas po, ako'y, tanggi pa. Ayaw mo na sa akin. Lo. May naglululo dyan. So sorry, host, please forgive me. It's up to you, Carlos Miguel. Because I didn't see what are you doing there.
Mga lalas, alam nyo ba, hindi lang isang beses may pumasok ditong naggaganyan, naglulo. Oh my God. Meron din isa nakaraan, nagpunta. Naglululo daw siya, oh my God. Bahala siya sa buhay niya. Parang tingin niya sa akin, Pokemon. Angels 111, nagbaba ng bahay. Joke lang po, nag-iwan na ako doon, hehe. Ikaw na rin, green-minded ka. 3 million Miguel Lab, shout out 41 tamsak mga lalabs. Ako lang siguro green-minded o ikaw ano? No rin. Ayan, Angels, nagbaba ng bahay, Angels. 111. 4 million Miguel Lab, shout out. Host, it's a prank. You know I won't do that to you. I'm just joking. Okay, Carlos, no problem na, labs. You are from where, Carlos? Which country you are living? Carlos, where are you from? Carlos Miguel. You are from which country? England. Ah, you are from England, Carlos. It is good from England. We grab shuttle people there from England. Mga love, yung aking short video, mga lalabs. My short video po, watch naman ako. Carlos, watch my short video, lalabs. You can leave the comment then so that I will give you, heart. Carlos Miguel lalabs, that's lab, only short. I think it's only 45 minutes. Pinay is my mom, Dabawenyo. Ah, your mom is Pinay, so it means you speak Tagalog also, Carlos Miguel. I think Carlos Miguel and also other one before here in my live. Maybe it's only one person. Ano bang pangalan, nakalimutan ko. Si Gary. Maybe Gary and you is only one person sa Carlos Miguel. I am right? So, nakakaintindi ka ng Tagalog, my friend, Carlos. Because your mama is Pinay, Dabawenyo. Duterte, lugar ni Duterte, Carlos Miguel. Ilan Miguel Lab, shout po ito sa mga lalas. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Eric Garcia, nagbaba ng bahay, Eric. $2 million, Miguel Lab, shout out. Natsukos, I spend a lot in my British friend. Okay. Yes. Lang. 25 pesos lang to support my to support my channel lalabs. Carlos Miguel. Maybe you like to be my my member. Only 25 pesos lalab. It's very cheaper. It is okay for you. I want to hear your British accent. I don't know British accent lalab. I have Filipino accent. Bisaya. Angels, ayan, I want to hear your British. Ayan, Angels, nagbaba ng bahay, Angels.
Please connect on the pin, everyone. Angels Lalab, connect to Nurin Lalab on the pin. Bibi pa yung bahay. Done watching Miss Ho sa video mo ulit from Nurin Lalab Nurin. Ayan, 3 million shout out. Ayan, naglo-loading na tayo, oy. Nag-loading na ata. Buffering now. Yeah, because you know why? Because we have strong wind from outside. Loading din ako, lalab ko yung naglo-loading ata, lalabs. Ano, Norin? Si host ata ang naglo-loading, hindi ikaw, si host. Si host ata, lalab ang nag-loading. Okay po, from Norin. Angels 111 nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million lalab ni Galab. Shout out. 4 million. Mababa ang lipad. Host, taga saan ka po? Taga Bicol ako, lalab Norin. Nasa Bicol ako. Sa Kamsur. Bicol din po. Kasan ka, lalabs? Bicol, lalabs. Mababa ang lipad. Ay, sawing palad. Pero nasa Laguna na po ako nakatira na. May asawa ka na, Norin? Po, taga-Albay ka pala, lalabs. Hindi ko lang ka rin pala. Uragon ka rin pala, lalabs. Oy, may asawa ka na, Norin? Tindihan. Norin, lalabs. Better, lalab, gumawa ka ng advice ko sa'yo, lalab. Gumawa ka ng 10 ninja. Sa 10 account, lalab. Tapos pasok ka sa mga sa mga nagla-live na bartiran, 10-10, magpagpalitan ka, lalab. Para ma-reach mo agad yung 1K. Patay na po, patay na po. Nang 2010 pa, 3 anak ko. Ha, ano? Patay na po nung 2010 pa, 3 anak ko. Patay na? 3? Ayan, 3,042,000 thumbs up, mga lalabs. Balo na ako, 2010 pa. Patay na pala. Patay na yung asawa mo. Pwede ka na agad ulit mag-asawa, lalabs. Norin, may asawa ka na ulit, mag-asawa. 2010, 11. Matagal na. Sawing palad. Ang kanila maiintindihan. Kagulat-gulat po ba yung patay na? O, lala, ano ka na pala ngayon? Single mom. Angels 111. O, ay, nagbaba ng buy, Angels. Maghanap ka na ng bago, lalabs. Ay, ewan, baka sakit lang sa ulo makuha ko. Tama, lalabs. Alam ba yung mga anak mo, mga babae? Wag na, lalabs. Alagaan mo na lang yung mga anak mo. Kasi 'di ba, mayroon nga akong napapanood sa TV minsan,
lalo na kung meron kang anak na babae, tapos yung kinakasama mo hindi mo alam. Pag iniwanan mo sa bahay, isa palang rapist, di ba? Kawawa naman. Naalala ka sa balita, di ba? Yung tatlo niyang anak pinatay nung niya, boyfriend, di ba? Boyfriend niya lang sa online. Tapos yung tatlo niyang anak pinatay, OMG. Hello from Jerry Kanja. Jerry Kanja, lalab, migalab, shout out. Malaki na anak ko, panganay ko babae, 17 years old, taas 2 lalaki. Sana all meron ka na palang mga lalas, meron ka na palang malalaking anak. Ako lalabas pa lang Norin. Lalabas pa lang Norin lalabs. Hello, Mr. Jerry Kanja from Norin. Kulalab, malapit na. Ayan, gumagalaw nga, oh. Shout out sa'yo from Jerry Kanja. SSC TV, Migalab, shout out my friend, how are you? SSC, nagbaba ng bye, SSC. O talaga may baby kang lalabas, congrats po. Opo, lalabs. Ngayong February, kabuwanan ko. Waiting na lang, lalabs. Panganay. Angels, nagbaba ng bye, Angels. Ayan, 5 million, Migalab, shout out. Mga anak si host. Naghintay-hintay na lang mga lalabs. Mr. Jerry Palambing naman pa ako sa nakapin. Salamat. Jerry Kanja Palambing daw po nakapin kay Norin sa nakapin. Norin, gawa ka Norin dan sa Elma 3.48k ka na from Single Mom Vlog. Madam Ilma, dan si Madam Single Mom. Salamat. From Single Mom Vlog. Ayan, salamat po sa 4 million in the house. Single Mom, tamsak, dikit na po ako sa'yo from Norin. Ayan, salamat from Jerry Kanja. Madam Single Mom, dan daw po si Norin sa'yo, madam. Lisongson, my friend. Hello, everyone. Nice to meet you, everyone. Hug, hug, happy together. Ayan. From Lisongson. Lisongson, my friend. Thank you so much, my friend, sa palike. 43. Thank you. Ayan, Lisongson. Nagbaba po ng bahay. Mega live shout out. Thank you, my friend, Lisongson. Tamsak, madam, from Jerry Kanja. Ayan, salamat po sa patamsak, Jerry Kanja lalabs. Pakonek na kapin from Single Mom Vlog. Lalab na rin dahil na si Madam Single Mom Vlog sa ilalabs. Dan na po sa nakapin from Kabug Official. Norin lalab, pasok lang si Kabug lalab. Dan na sa'yo. Ayan, nagbaba ng bahay. Kabug Official, dan Norin lalab, pasok lang na. Thank you. Stop muna ako kasi pray dito. May pasok mga alaga ko. Sige na po, Madam Single Mom Vlog. Mag-ingat ka palagi po and God bless.
Nasa Middle East ka, lalab. Sala na sala. Sige na po, Madam Single Ma'am. Mag-iingat ka po. Nagla-live ka po ba, Madam Single Ma'am? Anong oras ka po nagla-live, Madam? Nasa Middle East ka? Anong oras ka, Madam, nagla-live? Para mapuntahan din kita. Mamaya pag alis nila. Tamsak harang o Sir J. Moniz, nagla-live shout out. Tamsak harangos, 7 dito sa Saudi. Okay po. 7. 7 ng gabi? Sir J, may galab shout out po, Sir J. Sir J Monet SB. Nisongson, Dansa from Norin. Kapag official, lalab Norin. Ayan, lablabin mo yan si Sir J Lalabs. Maraming tao yan sa kanyang live. Marami dyan ayuda lalabs kay Sir J. Dikitan mo yan, lalab. Click mo yung pangalan niya. Ayan o, mag-guto channel ka na lang. Single Ma'am Vlog, mahal ka ni host. From Jerry Candia. Seven. Sige po, madam. Ano ka naman? Mga 10 to 9 dyan. Okay. Isulat natin. Ano ba to? PM o AM? PM sa? PM to Madam Single Mom Vlog. Ano na rin, lalabs? Salamat from Single Mom Vlog. Sige na po, Madam Single Mom. Umaga. Sige po. Sige na po, Madam Single Mom Vlog. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless. Opo, sige na po. Opo. Prayer time na dyan. Nadikitan mo si J. Monets, lalas. Nurin, baba ko yung bahay niya, lalab, ha. Single Mom Vlog dan po sa inyo. Pasukli na lang. Salamat from Kabog. Sige, lalab, magbakas ka lang dyan, lalab. Nagsukli man yan, lalab. Wow, sarap naman nito. Kain si Sir J. Nagutom na ako, uy. Ito, lalab, baba ko yung bahay. Wow, sarap naman ng pagkain. Beef broccoli yung ano mo. Yan, lalab yung bahay ni Sir J. Norin. Dikitan mo, lalabs. Ayan, si Sir J. Binaba ko yung bahay, lalabs. Dikitan mo yan, lalabs, si Sir J. Gusto ko yung pangalan mo, Madam Single Mom, para di ko makalimutan.
Kabog official tamsak, dikit na po kay Dragado, shout out sa may GF. Sana all. Sana all na lang, mapapasana all ka. BCIB madam. Kabog official tamsak, dikit daw. Kay Dragado. Shout out sa my GF. Sana all my GF. Single dan po from Elma Abayon. Prayer time daw Madam Elma Abayon, single lang. Nitapos ko video na parites lang kay Dragado, kabog official. Kahit talaga saan di nawawala ang marites kahit sa live. Ang marites normal all over the world. Si Marites, nasa live kahit sa ang lugar, kahit sa kapitbahay, may mga Marites. Ang daming Marites. Marites is life, yes. Alijan Mersay, Migalab, shout out, hi host. Alijan, how are you my friend? Long time. How is your channel, Alijan Mersay? How are you? You are now monetized, Alijan Mersay. I am good, lalab. Alijan, how about you, my friend? Walang Marites, boring ang mundo. Shout out sa mga Marites. Shout out sa mga Marites. Tama. Hindi kumpleto ang araw pag walang Marites. Normal na yan rin kahit saan. Yung kapitbahay mong Marites. Harap ng bahan. Alijan, nagbabang bahay si Alijan. Ba mo na kita lalab sa. Yan lalab, dikitan mo si J Munits lalab. Upcoming LS. Ayan no rin, yung nakapin lalab. 4 million Migalab, shout out 43 thumbs up. Naglalambing lang po ako, please padikit sa bahay ng friend ko. Salamat, from Norin. Sige, pupuntahan ko na kapin. Sana all naglalambing. Ang lambing pala ni Norin. Mahilig ka palang maglambing, Norin. Lisongsan. Ayan, naglo-loading na si host.
4 million Mega Love shout out. Tamsak dikit na po ako sa nakapinos from Nurin. Sige Lalab, maraming salamat Lalabs. Nagsusuklian si Sir Jay. Magaling yan kumanta Nurin Lalabs. Ang ganda ng boses niyan. Singer yan, singer. Maganda boses niya ni Sir Jay Lalabs. Ang Half Pilipina. Ganda ng girlfriend yan. Nasa Dubai ata girlfriend yan. Five na yan, Mega Love, shout out. Ayan, salamat po sa 43 patamsak ng mga lalas. Maraming salamat. Ay, lumabas. Aning. Ayan, Angels. 111. Nagbaba ng buy, Angels. Angels Lalab. Ayan, 5 million. Thank you. Host, labas muna ako. Babalik ako ha. May kausapin lang ako. Sige na Lalabs. Dorin. Usapin mo na Lalabs. Baka naghihintay na sir sa labas. Sige na Lalab. Enjoy. Yuki SS, Mega Love, shout out my friend Yuki, how are you? Ayan si Yuki, nagbaba ng bahay mga lalabs. Labin natin si Yuki. Labin natin si Yuki mga lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay si Yuki. Lisong Son, ayan, nagbaba ng bahay si Lisong Son mga lalabs. Labin natin si Lisong Son. Rans TV morning host. Rans TV Lalab, Mega Love, shout out.
Ayan, 3 million mega love shout out mga lalabs. Naglo-loading na nga tayo. Angels, ayan, nagbaba ng bahay si Angels. Si Nils pala to Festival of Lights. Mano-Mano Handicrafts TV Tamsak Gandang Host. Mano-Mano Handicrafts TV Miguel Love shout out. Salamat lalab sa patamsak mo lalabs. Ayan Nels, Angels. Sa iyo Festival of Lights. Ang lugar bato-bat ang daming Christmas lights. RJ, tamsak po. Miguel Love shout at lalab RJ. Salamat po sa iyong patamsak. Miguel Love shout out everyone from RJ. Ayan, Imbek host. Imbek host. I'm back. RJ, nagbaba ng bye si RJ. Shout out ulit sa lahat from Norin. Alas 10 na pala.
Ayan mga lalabs, Durin lalabs, RJ, thank you so much, Rams TV. Mga lalabs, ako po'y mag-out na po. Mag-out na ako lalab no rin. BCIB, maraming salamat po. Mag-out na po ako mga lalabs kasi may pupuntahan ako. BCIB, nagbaba ng bahay. Amit, mega love shout out, Amit. Dan na po sa nakapin from Ilma Abayon. BCIB, thank you so much. Ingat po mga lalab, mag-end na po ako. May pupuntahan ako lalabs. Norin, padikit daw sa Minya lalabs. Norin, salamat everyone, Madam Ilma, Amet. Norin, maraming salamat sa inyong lahat, Madam BCIB. God bless everyone. Bye-bye. Salamat, Madam Elma. Bye-bye. Out na po ako.